hindi ko type si Joy kasi noong kasama si Kalingap Rab. Ayan mga kalingap, marahay na aga, marahay na ugto, marahay na hapon, marahay na banggi sa Indugabos kung anong oras nyo ito mapapanood. Ito na mga kalingap, bali ngayon ang re-reaction na natin is isa sa mga komento sa aking na-reactionan kina Diwata. Ayan. Pero bago ang lahat, welcome back to my YouTube channel, Teresa Bisaya pero Bicolana. At saka, syempre, thank you sa ating ama ng Kalingap, Kuya Bal Santos Matubang, Kalingap Rab, at ang may bahay ni Kuya Bal, Ate Edna Matubang, at syempre, Roel of Malalag. Ito na nga mga Kalingap, bale, ang re-reaction na natin is isa sa mga komento sa aking video. Diba, reactionist na tayo, kaya dito na tayo magpo-focus. Dito muna tayo sa comment. Sabi niya kasi, hindi ko type si Joy. Kasi noon, kasama si Kalingap Rab, na bumili ng gusto, dapat ang binili, pangsamantala, higaan at luna. Tatlo kasi need nila that time ngayon. Para magamit nila, pangsamantala, para magamit nila. Pero hindi, kinuha mga damit. Kung nag-aalala, kumuha ka ng luna. Kahit 3 piraso, hindi ko type, pati pagkuha ng nyog. Panoorin nyo, hindi alam kung saan ang daan sinama para kukuha ng nyog. Ayan. Hindi niya daw type si Joy kasi kung napanood nyo yung part 5 ni Kalingap Rab, pumunta talaga sila sa SM. Pero ang sadya talaga nila, 'di ba? Kasi nga ang laging paksa talaga ni nanay is pag-aaral ng mga anak niya. Kaya pumunta sila doon, pagkakaalam ko is may sponsor para sa mga para sa lakas maka-filter, para sa school supply. Pero dahil patapos naman na yung taon, hindi na school supply yung pinabili nila nanay, yung magagamit na nila ngayong darating na pasukan, 'di ba? Bal ang pinabili na lang nila nanay kay Kalingap Rab is rice cooker, malit na electric pan at saka plancha. Para saan ba 'yun? Bakit 'yun na yung pinabili nila Joy? Kasi ngayong darating na pasukan, sa sentro na rin mag-aaral si Bunso, kasama niya na si Joy. Kung nung una, si Joy lang, nakikituloy lang siya sa kamag-anak, ngayon, dalawa na sila. Kaya, syempre, nakakaya naman makituluyan pa sila. Naisipan nila na mag-boarding house na lang. O, diba? Nakakabilib talaga si nanay. Sa kabila ng kahirapan, talagang pupursigihin niya makapag-aral ang mga anak. Kahit mag-boarding house pa yan. Talagang ibig sabihin, triple kayod siya ang gagawin niya ngayon. Kaya, ang nangyari, imbis na school supply yung bibilihin nila, yun na lang, yung magagamit nila sa boarding house na medyo mabigat-bigat nga naman yun kung sila pa yung bibili. Kaya maigi talaga na yun yung pinabili nila na Kalingap Rab. Dahil kung school supply, kayang-kaya na yan ni Joy, di ba? Nakakapagtrabaho na si Joy. Kayang-kaya na nila mag-inaya na makuha yung school supply. Medyo mabigat-bigat yung rice cooker, electric pan, plancha na talagang magagamit nila Joy sa tutuluyan nila. Tama lang talaga yung pinabili nila, di ba? Kaya walang walang masama doon. Tapos about naman doon sa damit daw yung pinili ni Joy o binili, nanonood ka po ba talaga ng vlog o nanonood ka po ba talaga ng video? Kasi kung napanood mo yun, hindi talaga nagpabili si Joy ng damit, 'di ba? Hindi siya pumili ng damit. Kasi yung vlog ni Kalingap Rab, una talaga yung pagsukat ni Joy ng damit, pero hindi po talaga siya nagpabili. Kung napanood nyo yun, pinilit na lang siya nila Kalingap Rab na bumili ng damit or pumili. Na si Alger pa nga yung pumili dahil nahihiya si Joy pumili. Si Alger yung pumili na sinukat-sukat ni Joy. Yun. Tapos about naman dun sa sabi is dapat daw trapal o luna, tapos higaan. Ang komento ko naman dun, saan nilalagay yung trapal? Isira-sira na nga yung bahay, 'di ba? Sayang yung pera kung trapal ang bibilihin dahil wala nang pag-asa yung bahay. Kasi nandun na lang sila pag umaga, pero pag gabi, doon na sila nakikitulog sa atin niya. Tapos nung time na yan, dahil binablog sila ng Kalingap Rab, komento ko na lang to ha, malamang yun, binablog na lang sila nila Kalingap Rab dun sa bahay na yun, pero giba-giba na talaga dahil doon na nga sila sa atin niya nakikitulog. Tapos si Joy at saka sila nanay kapag umaga nandyan sila kasi medyo tahimik, 'di ba?
Tapos, dyan na sila nasanay. Pero paggabi, pupunta sila dun sa atin nila para matulog. Kaya para saan yung higaan? Saan ilalagay yung higaan? Hindi na nga sila dun natutulog dahil delikado na. Sira-sira na yung bahay. Di ba? yun lang yung komento ko dun sa about sa dapat daw trapal o luna, tapos higaan. Anong gagawin sa luna? Ikukulob, doon sasaklob sa bahay. Tapos higaan, sira-sira na nga yung bahay, lalagyan pa ng higaan, hindi na sila doon natutulog, 'di ba? Tapos about naman doon sa sa pagpunta daw sa Nyugan, parang hindi daw alam ni Joy kung saan pupunta. Sa ganyang lugar po kasi maraming daan yan. At saka hindi lang naman yung Nyugan na yun ang pinupuntahan ni nanay. Meron din sa unahan. Hindi to kasi laking probinsya din naman ako. Tapos yung asawa ko may probinsya din. Kaya malamang ganon. Malay ba ni Joy na liliko si nanay sa kaliwa? Meron din naman sa unahan. Di ba? At saka dun sa malamang talaga sa malamang. Matagal nang hindi nakakasama si Joy sa Nyugan. Sa pangunguha ni nanay. Dahil 18 years old na nga naman siya. Di ba? Ikaw ba, nanaisin mo ba, kung ikaw nanay o ikaw yung anak, nanaisin mo ba na sa edad na 18 years old, sumasama-sama ka pa, o bumubuntot-buntot ka pa para manguha ng nyog, diba? Ibig sabihin, nag-improve na rin naman sila, diba? Ang gaganda ng itsura nila, ibig sabihin, ang galing-galing talaga ni nanay, diba? 18 years old na siya, nasa sentro na siya nag-aaral, tapos doon na siya nakakapagtrabaho. Alam naman sa edad niyang 18, bubuntot-buntot pa siya sa nanay niya para manguha ng nyog. Kaya ngayon, 'di ba? Ngayon talaga is talagang ramdam ni nanay na si Bunso talaga ang yung nakakatulong sa kanya. 'Di ba? Ibig sabihin may improvement na nga sila. 'Di ba? Alangan namang ikaw ba naman? Tsaka lahat 'yan is ranas din ni Joy. Siyempre lahat 'yan, lahat ng ginagawa ni Bunso, ni Leia, pinagdaanan din yan ni Joy. Minsan nga hindi lang isa-isa sa kanila, lahat pa sila magkakasama. Lahat sila magkakasama pupunta sa Nyugan para manguha ng nyog, ng gulayin, 'di ba? Sa ngayon kasi si Bunso na yung laging kasama ni nanay dahil si Ate Rhea may asawa na. Si Joy nasa sentro na ng Dait, nag-aaral, nagtatrabaho, 'di ba? Kaya iyon, yan lang yung komento ko. Malamang sa malamang, medyo matagal na rin talaga hindi nakakasama si Joy. Kaya lang naman si Joy ang sinama dyan ni Kalinga Prab dahil syempre ang puso talaga ng manonood is na kay Joy. Lahat naman sila bida, kaya lang talagang nakapokus kay Joy. Kaya for the vlog, si Joy yung sinama doon na dapat nga si Bunso. Pero okay lang din naman yun dahil experience din naman yun ni Joy. Pinagdaanan din niya yun na ganun yung ginagawa nila sa araw-araw. Na kahit papano is improve na sila ngayon dahil nasa sentro na si Joy. Yun nga lang yung ate niya is may asawa na kaya medyo yun. Dalawa na lang yung nakikita ni nanay na pag-asa niya, si Joy at saka si Leia, 'di ba? Yun lang naman yung komento ko about to sa hindi daw niya type si Joy, 'di ba? Dahil yung pinabili, imbis na luna at higaan, damit daw. Yan, hindi talaga siya nanonood. Hindi ka po talaga nanonood dahil hindi pumili si Joy ng damit, si Alger yung pumili. Tapos yung trapal at higaan, hindi na po yun kailangan, 'di ba? Tapos dun sa pununtahang Nyugan, malamang sa malamang medyo matagal na talaga hindi nakakapunta at nakakasama si Joy dahil dalaga na nga siya at may trabaho at nag-aaral na sa sentro. Yun, ganun yun. Hindi naman for life, porket mahirap sila is talagang iloklok na nila ang sarili nila doon sa Nyugan, 'di ba? Kaya nakakabilib talaga dito si nanay. Yun lang mga kamamshi, yun lang mga kalingap, yung aking kunting komento dito sa may hindi daw niya type si Joy. Kayo, anong komento nyo sa sinabi niya at sa mga sinabi ko? Diba? Tama naman siguro ako na sa ganyang edad niya, malamang talaga, for the vlog na lang yung ginawa nila Kalinga Prab na pagkuha ng Nyugan. Dahil si Bunso na nga talaga laging kasama ni nanay. Diba? Tapos dun sa kung napanood nyo yung part 5 ni Kalinga Prab, mapapanood nyo yun na nahiya pa nga sila Joy na magpabili ng rice cooker, ng plancha dahil yun ang gagamitin nila sa pag-aaral nila. Si nanay yung pinapasabi nila. Tapos hindi siya pumili ng damit, si Alger yung pumili. Ilang mga kamamshi, thank you for watching. Jesus loves you and God bless you all.